What's up mga bro? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. For this video ay tuturuan ko kayo kung paano bumasa ng check engine codes natin dito sa Honda Civic. Tara, let's go! Ayan mga bro, start na natin yung sasakyan natin. By the way, ito pala si Atom, yung Honda Civic ESI. So tara, start natin. Pero by the way, ignition muna natin siya. Papakita ko sa inyo yung check engine light. Yan, pansin nyo, umilaw siya doon. Ulitin natin, ignition lang, hindi natin i-start, ignition lang. Ulitin natin. Ayun, lumabas yung dilaw na yon. Kung napansin nyo, yun ang check engine light. Pero kapag ignition, nawawala siya. Pero pag in-start na, okay, ayun, yan yung ayaw natin makita sa sasakyan natin. Kapag naka-start na engine, dapat nawawala na yung check engine light. Kapag ignition, okay lang kahit na nandyan siya. Pero kapag nag-start na yung sasakyan, dapat mawawala na yung check engine. So, ito yung napapakita na may something wrong sa engine natin. Kaya ipapakita ko sa inyo paano basahin kung ano yung code na ilalabas niya para malaman natin kung ano yung sira. Tara, let's go. Ito mga bro, kung mapapansin nyo, may wire tayo na dala na naka-UP lang, na naka-letter U. Kung mapapansin nyo or nitataka kayo kung para saan to, ito ang susi kung paano natin malalaman at mababasa kung anong code yung nilalabas ng check engine natin. Tara, ipapakita ko sa inyo. So ayun mga bro, andito tayo sa may driver side, sa may passenger side. Dito sa may kung saan nakaposition yung nakatago yung computer box, bubuklatin lang natin yan. Yan, kabuklat natin, may makikita kayong nakahiwalay na wire na ganito. Color blue, alam ko usually color blue yan. So yan, itong pin na to, itong magkabilang pin, itutusok lang natin dito sa dalawang butas sa baba. Wait lang, papakita ko sa inyo. Eto siya mga bro. Yan, ganyan mo siya ilalagay. Itutusok nyo lang, ipapasok nyo sa dalawang magkabila sa baba. Yan. And then pupunta na tayo sa may i-ignition natin sa sasakyan at babasahin na natin yung code. So habang nakatusok pa yan, pupunta na tayo dito sa may susian at abangan natin yung lalabas na ilaw dito. Bago lahat mga bro, explain ko muna sa inyo. Pag may nakita kayong mabagal na long flashing light or mahaba yung pinapakita niyang check engine, that means 10 yung bilang doon. Kapag short naman yung bilang, mabilis yung labas ng check engine, 1 yung bilang doon. Tara, sample lang ko kayo. Ignition natin. Yan, bilang tayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na fast. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So dalawa yung code na lumabas, 6 na mabilis na flash, tsaka 7 na mabilis na flash. Wala yung mabagal na ganyan, wala yung mabagal. So 6, so 6, number 6 siya yung code. Tapos yung isa, number 7. Ifa-flash ko dyan sa screen na to ngayon kung ano yung mga codes, list of codes. So ayan mga bro, nakita nyo yung mga list of codes. I-check nyo dyan kung ano yung codes na lumabas sa inyo. For example, may isang mahabang flash na lumabas, isang mahabang ganyan. So 10 na yon. Tapos may lumabas na tatlong 1, 2, 3. So 10 plus 3, 13.
So hahanapin nyo lang yung 13 na code. Ganun lang yun mga bro. Kung isang flash lang na mahaba, so 10 lang yun. So kapag ka mabibilis na ganito, yan, tigo 1 point lang yan kada isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yung 6 na yun is ECT, Engine Coolant Temperature or Water Temperature Sensor. Yun yung sensor na yun. So yung isa naman natin na code, yung 7 is TPS, Throttle Position Sensor. Yan siya. So ipapakita ko sa inyo kung nasan yung ECT sensor at yung TPS. Tara, let's go. So ayun mga bro, papakita ko sa inyo. Una, yung engine coolant sensor. So ito siya. Kung mapapansin nyo, dalawa sila. Itong isa, para yan dun sa may gauge, panel gauge natin. Ito yung bumabato ng signal dun sa gauge natin kung ano yung hit na niya or kung ano yung temperature na ng makina, kung malamig ba or mainit. Tas ito naman, ito yung engine coolant sensor. Ito yung lumalabas na code na error do sa check engine natin, yung ECT number 6. Ito yon. Tapos ito naman yung TPS. Yan, ito, Throttle Positioning Sensor. Yan yung TPS na nag-error din sa atin. So di pa natin alam kung ano yung sira sa TPS. Baka nagpapakalibrate lang or what. Papacheck na lang natin sa ating trusted mechanic. Tsaka yung ECT natin, Engine Coolant Sensor. Hindi ko lang alam kung dahil ba dun sa leak. Siguro may leak yung oil seal ng distributor natin, bumababa dyan, tapos natatamaan to itong mga wires. Siguro naglulus lang. So check natin. So that's it for this vlog. Nadetect na natin kung ano yung mga codes na nilalabas na check engine natin. For this check engine na lumabas, ECT at TPS. So di pa natin sure kung sira ba yung sensor na yun. Tapos yun, kung nagpapakalibrate lang ba yung TPS. So ipapacheck natin yan doon sa trusted mechanic natin. So that's it for this vlog mga bro. Sana nakatulong sa inyo. Isundan nyo lang yung guide natin kanina. Lagyan nyo ng pin yun doon sa wire sa banda sa may ECU. Tapos bilangin nyo lang kung mahabang buga ng light ba or long flashing ba yung light or short flashing. Pag short flashing, 1 point kada isang ilaw. Pero kapag isang bugahan, tas ganun, kada buga niya mahaba, 10 yun, yung bilang doon. So yun lang mga bro. That's it for this vlog. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, share, and subscribe. And see you on our next vlog. Bye! Let's go. Yeah, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.